Guys, sorry. Guys, pasensya na sa boses ko. So, I hope na maunawaan nyo ng ganito boses ko. So, sana hindi kayo mairita or anything na mangyari. So, sana ma-enjoy nyo lang yung video ko nito. So, continue ko na. Oh guys, what I'm doing here? Oh, we forgot something. Army. Oh, I forgot. May gagawin pala tayo. Hey guys, welcome to welcome welcome for my video for the day. This video, may ipapakita ko sa inyo na actually PC gaming rigs or something. No, really, PC rigs customized building is worth of 60k, I guess. Mid gaming lang. Hindi naman siguro talagang pang budget PC, pero para sa akin siguro budget, but so 60k, malaki na yun. So ito, papakita ko sa inyo yung lahat ng build ko, yung lahat na kinuha kong parts para sa gaming na yun, sa PC games ko na yun, or case, or yung computer rigs ko, kayo na papakita ko sa inyo ngayon. So ito na, pakita ko na. Wait lang. By the way, actually na-assemble na siya, pero papakita ko sa inyo yung box na yung kailangan nyo ilista pag bibili kayo doon sa mga computer shops, like example doon sa Gilmore. At least, actually sa Gilmore ako bumili din nito, pero let's sa budget, ang hirap talaga bumili doon dahil siksikan na rin ang mga tao doon. By the way, actually box lang ito, so wala lang naman siya, na-assemble na rin. So ninulit ko lang para ma-remind ko lang sa isip nyo na pinakita ko lang yung information ko pinakita ko sa information about sa rigs ko na pwede nyo ilista, pwede nyo gamitin for the gaming PC rigs na gusto nyo i-build. So let's get started. Okay, first one, this is AMD Ryzen 5000 series processor, 5 generation, I guess. Yes. Bago ito. Bago po. Yes, bago ito. 6 actually is 6 core siya. See, 12 threads processor, PCIe 4.4, AMD Ryzen 5600X. I guess is new generation. Unlike sa iba, 3rd gen, etc. Ito yung hinahanap ko rin. Pero is only 6 core lang. Pero pang gaming na rin siya. Hindi siya pang ito. Pang madalian na gaming na pwede mo ilaro ng gagaya. Simple na pwede mong laruin. Pero pwede nito pang gaming. Promise for that na
worth it din ito. Okay. So yun yung medyo mabigat-bigat siya kasi andito yung heat 6 niya. Heat 6 on thermal solution. Ito yung naiwan kasi meron pa kinabit yata sila na cooling system. I guess. Bubuksan ko lang. Pero wala na rin laman dito. Pero may laman siya isa dito. Wait lang. Hindi ba may ito. Ito. Headset niya. Hindi na ito kinabit kasi meron akong ibang cooling system kinabit doon. Papakita ko later. So, balik ko na. Kasi, ito lang yung laman nito eh. Kasama na ito. Included na rin dito yung papeles. So, no need to see that na. Nasa banda na yan. Naman. Next up is, wait lang. Next up, wait lang. Is ito. This is a motherboard, top gaming motherboard. P55OM plus with Wi-Fi. Wi-Fi. Pero ito yung nabili ko. Dapat isa eh, pang gaming din eh, pero Intel ginagamit niya. AMD yung hinahanap ko eh. So, ano ba yung gusto kong kulin? Nakita ko lang yun dun sa internet. Pero, I guess ito na napili ko. With Wi-Fi na siya, HDMI. Pero ang fun fact nito, gumagamit pa rin siya ng parang saksakan bilog din. Nakabili na naman ako ng old generation and new generation motherboard na caps up pagkahalo na sila. Pero ayun, masakit pa rin sa pero mahal rin ito actually 90 plus din ito. By the way, yung isa kano na 18k siguro, 18k na rin pala yung Ryzen 5. Hindi ko nasabi sa inyo yung price, pero ito yung price talaga nito, 9U plus. Sulat ko lang sa lista ko lang kung kailangan. Asus din. Yan yung likod. Yan na natin yung likod. Yan. Mahirap na ito. So, ayun. Pero actually, include dito yung sticker Wi-Fi modem niya, kasi yung Wi-Fi niya kasama na dito. At ano ba, yung may ibang saksakan pa na natira. I guess papeles lang natira. Okay, next is ito, power supply. Yeah. GP 650 watts. Laki na rin. Pero ito, nahirapan din ako explain ito. Pang gaming na rin ito. Actually, bumili rin ako thermal stick dati rin. Hindi kasi sa PC ko nun.
Pero nasira din eh. Give up na rin eh. Wala rin. So, yung siguro yung spec nito spec lang nito is 650 watts na pwede mo ikabit sa video card, iba pang saksakan, pero mataas sa kuryente. I don't know kung anong pwede mangyari. So, ayun. Ang sama lang is hindi masama. Ito pa rin yung included sa box. So, magagamit mo rin siya in useful for PC build. See? So, ayun. Mahirap lang. Okay. So, check nyo na. Ilista nyo na kung ano to. Hindi ko alam kung magkano price ito. Asip lang, sa dalawa alam pa. Tingnan ko lang. So, baka i-write down ko lang din sa video. May i-write down ko lang din kung ang kailangan. Next is this basic. Yes, also basic. Ito yung ID cooler. Ito yung pinalit heat 6 doon sa processor ko doon sa eraser. Ito pinalit namin. What is 3,000 nito? Mahal ka eh. Gulat nga ako eh. Dapat 1.5 lang binili ko eh. Yung electric fan. So, wait lang. Yun. Check nyo na lang kung meron doon sa ito yung specs niya. See? Check nyo, wag lang ito kasi Chinese. Mga Chinese. Mahirap mamaya ng Chinese ka sa akin for business. So, ito specs niya. Check nyo na lang kung okay na sa inyo ito. Wait lang. Packaging contain 2 pieces fan, 1 piece all-in-one CPU liquid cooler. Okay, all-in-one liquid cooler na siya. So, ayun. Lalamig na yan. Wag ka lang maglaro sa labas. Sa gitna ng tanghali, naglalaro ka, sa nakalabas ka. Ay guys, kung pinalabas ka ng parents mo, maglaro, gamit ang dadali mo pa yung PC rigs mo para makapaglaro ka. Problema, sa gitna ng tanghali, hindi pwede nyo maglaro. Iinit rin yan, hindi kakayanin yun. So, I see. So, malabo na rin. Okay. Anyway, most like it. Hindi makita. Ayan. MSI na rin siya. Pero, hindi naman MSI yung gamit ko lahat. That's weird. That's weird, Coco. That's weird. Okay. Next is video card. Galaxy ang pinili ko. Ito pinakamura.
Meron pa lang ako nakita ganito same, pero kulay. 1K yung difference nila. Design lang naman yung ginawa, ano kaya yun? Hindi naman, doon dito design. Kung meron ka naman ganito na kahit wala namang design, bilhin nyo na. Mura lang yun, actually. Ito. 6 gig na siya. 6 gig. Tapos RTX 6. RTX 2. Yan. Itong 260. Oh. GeForce RTX 260 na rin siya. Ito na yung pinakamura na RTX na mabibili nyo. 260. Kung bibili mo naman kayo ng mas mataas pa dyan, okay lang. Actually, ang price nito is 18K. Yes, plus. Pinakamura na yun. Wala na ako makitang mahal pa. Pero pag bumili ka naman ng 1080, pwede pa yan, etc. Pero I don't think na hindi nakakayanan na yung bagong games ngayon. Sobrang hirap na maglaro ng games na mababa yung video card mo. Talaga i-recommended sa'yo yung pupush ka nilang i-recommended yung bagong video card para makapaglaro ka ng game nila. Ito yung sa likod niya. Okay. Tapos ito yung minimum ano nila. Yan. Real time ray tracing, key features niya. And minimum specs niya. Watch out kung may 500 watts or greatest system resist system power supply. Unlike yung pinakita ko kanina yung 650 na megawatts yata. I don't know. Pero yun. Tapos 8 gig memory o recommended 16 na rin. Sa Microsoft 16-bit o 16-bit. Yun ang gagawin nyo. Saka 1.8 pin supplementary power. Yan o. Yan. Ito. Ayun. Ito yung include. Pero meron pang laman ito. Isang saksakan lang. I don't know why kung included lang yun. Isa lang. Unlike sa kong binili. Yung binili akong GeForce din. GTX naman yun. 770. Problema nga lang. Hindi na yun talaga. Out of nowhere na yun. Kaya hindi pwede gumana yun. Wala din. Sorry talaga ako. Okay. Next ang papakita ko bukod dito. Ito naman excited sa mga gamers na mga gusto laruin nila eh. Ewan ko kung bakit meron pa. Kailangan pa ito. Next. Ito. GeForce Dark Z8 DDR4. Kasi DDR4. Yung DDR4. Tapos DDR4. Ito yung tsura niya. So compatible siya. Team group na brand. Tapos, teka lang, medyo malabo yung ano dito. Sabihin ko lang. Actually, in 16 gig. 16 gig memory siya. So, 32 gig dalawa. Pinakamura na ito. Pero hindi ko alam kung anong price nito. Tapos, DDR4, 3,200 na rin yung speed. I think speed yun eh. Kasi meron nagsabi sa akin speed din yun eh. DDR4, 3,200 in 32 gig. So, dalawang 16 yun. Mura lang din naman din ito. 8K siguro ito or more than 7K. And then more or less 7K na rin. Okay na rin. Pero kasi kung may RGB pang gusto nyo, mahal pa yun.
I don't know kung gusto nyo talaga nun. Bahala na, wag lang. Kaya, may reason rin ako kung bakit ayoko rin ng, ng RGB. Kasi parang kwarto mo araw-araw may Pasko. Hindi naman kailangan yun. Sa dagdag pa, malakas sa kuryente. So, kawawa ka. Maglalaro ka lang, tapos yun lang merong Okay. Next, SSD. Western Digital. WD Blue SN 550. 250 gig lang siya. Ano siya possible, may mura din na 1 gig na, 1 gig, 1 terabyte na ganito din. A data or a data yata yun. Mura lang siya, I guess. Ito, mahal kasi may brand tab. Kailangan totally kilala ito eh. So, ang rason ko lang kung bakit meron ako nito, ay sa OS na nilagay ko dito, hindi yung gaming. So, nag-switch ako sa Seagate. May Seagate ako pero hindi ko papakita kasi wala dito sa lahat ng So, included din yung 2 terabyte ko na Seagate din. I don't know kung magkano yun. I guess 2,000 o 4,000 na rin. Plus, nangamat ako kung bakit nung bakit ko pa yung included yun. By the way, ito yung box na bibilihin nyo na SSD. Mura na rin kung 200, 250. Kung gusto nyo pa-upgrade yung 1 GB na SSD, mas better. Kasi naman ito, bumili lang pa sa OS, pero I guess hindi naman masakit sa bulsa. So, kaya may rason din ako parang sabihin sa inyo, separate kasi sa SSD, yung OS sa gaming. 2 terabyte ko naging gaming ko na rin talaga. Medyo mabagal yung mag-loads ng games nun. So, kung bibili kayo, dapat 1 terabyte ito. Ito lang parang tinadya ko lang magkaroon ng side para mayroon pang space pa ako. Thick space, kumbaga. This space or thick space, bahala na. Okay. Last one, not the least. Biglaan nabili ko ito. Coolmaster. Coolmaster. Ayan, Coolmaster. Ano siya? Addressable RGB. So, splitter siya. Kasi kulang kami ng saksakan. It's worth it. Actually, kulang kami ng saksakan. Dagdag pa para magkaroon ng kulang kami ng saksakan. Yes, kulang kami ng saksakan. So, dahil kulang kami ng saksakan, nagpa-avail sila ng ganito. So, actually 500 pesos ito. Dagdag pa, hindi nga 70, dumagdag pa nga yun, almost magsa 70k na eh, pero 60k lang talaga yung range namin. So, ito, weirdness na nabili ko din doon sa computer ko. At sa personal computer ko. Weird times. See? Actually, wala na naman na. Pasensya na guys. Actually, meron pa din. Kasama yung Seagate ko na 2 terabyte sa isang casing. I forgot. Hindi ko naman madala dito kasi mabigat yun. Sobrang bigat. So, na-assemble na yun. Tapos sa support ako lang naman assemble pero hindi ko kakayanin yun dahil hindi siya kadali mag-assemble. Like kung ako lang din, pwede na rin. Easy naman i-assemble pero para sa akin, medyo mahirap pa kasi bago na yung mga technology yung ginagamit. Hindi unlike yung mga dati. Dali lang, kinakabit lang, motherboard lang, walang liquid cooler, all-in-one, yung ganun, wala na. Basta electric fan, etc. So, meron dun. Ayun.
So, papakita ko lang sa inyo yung sabi, another dimension, yung about sa casing ko. Yun is actually mesh siya. Mesh case siya. Yun. Puro electric pan. Pero actually, liquid cooler yung ginamit ko para doon sa computer ko kasi may posible yung walang ito. Posible uminit sa kwarto ko yung hangin kasi sinasarado ko rin. Ayoko rin mag-overheat yung computer ko. So, yun din. May reason din ako kung bakit bumili rin ako kasi hindi nakakayanin yung laptop ko din. May laptop din ako Predator pero hindi nakakayanin. Plus battery ko nun sira na din. Dextrose na rin yung laptop ko. So, hindi na pwede siya tanggalin yung wires niya. So, gumagana pa naman pero dextrose na rin siya. So, personal computer na yung the best thing kung pwede ko laruin sa mga games dun for the future games like Cyberpunk 2017 but not. So, ayun. So, guys, I hope you enjoy na pinakita ko na sa inyo yung information na kailangan nyo. So, baka may estimate ninyo pa mas mura pa yung nabili ko kasi sa inyo. Or may something pa, may mas mahal pa doon, pero at least makamura kayo doon sa bibili nyo. So guys, good luck lang sa pagpipili lang. So, papakita ko sa inyo yung last. Yung sinabi ko sa inyo sa Seagate pero hindi ko na mapakita. So, ayun. Casing na lang yung papakita ko sa inyo. Kayo na bahala doon. Kayo na bahala mag-build doon kung nagustuhan nyo yung parts ng build ko, ng rigs ko, or hindi. Kayo para mag-decide. So guys, I hope na-enjoy nyo yung video nito. So, bye. So, good luck na lang.